Hi, magandang umaga mga kababayan. Ito po ang inyong kaibigan or kababayan, Danilo Lastimado dito po sa Thailand, isang overseas Filipino workers or isang teacher na nagtuturo sa isang government school. Ang ko po ay isang Paysbook member, no? Na ito po yung extra income na ating pinagkakaabalahan ngayon sa free time na ginagawa ko. Okay? So, ang nickname ko dito ay Prince Dan, at isang active member dito sa Facebook social media platform. Okay, so ang video na ito na aking isi-share sa inyo sa aking mga kaibigan na gustong mag-join sa Facebook business online. Ang gusto kong i-share dito kung paano po kayo makapagbili ng codes, no? After na nakapag-sign up na kayo, no? Dito sa at nakapag-sign in, and then you have already this dashboard, but ang nakalagay dito pa ay inactive. So you need to be activated. So at ito ay activated na. So kung gusto niyo bumili ng online, dito sa dashboard niyo may nakalagay dito na buy codes. So pwede niyo i-click ito kasi nung dati nagbili ako dito ako sa online, nakabili. So ito ang lalabas after niyo na may click itong buy codes. So ito yung history na nabili ko dito. So I bought 7 codes already. So and then click niyo itong buy codes. So makikita niyo dito kung nakalagay dito ay unavailable, so means hindi pa available. So, ang option natin na gagawin kapag hindi ito available, kasi pag online ka, mas madali, mas mabilis. Kasi itong bumili ako noon, online yun, dito ako dumaan. So, pag may PayPal ka or credit bank o credit card, so yun ang gagamit mo. So, dito ngayon, kasi unavailable, so ang gagawin natin, punta tayo sa over the counter. So, paano natin yan gagawin? So, dito may ipapakita ako. Dito, punta tayo sa ating Dropbox o drop paper box. So, dito, may information dito na nakalagay. So, kung may mga sponsor na kayo, ito ang mababasa ninyo, no? Ipapadala sa inyo. So, please read carefully, send your payment here for your activation code. So, how much? 1,020 pesos. Kasi may method of fee. Babayaran mo na 20 pesos. Kasi over the counter. Pero kung katong dati kasi sa ano lang ako nagbumili sa dashboard ko. So, 1,000 sharp. But because of this, they have method fee or services. So, ito ang gagawin muna natin kung lalo na nagmamadali tayo. Kasi yung dashboard pa natin, hindi pa po available yung tinatawag natin na magbili tayo ng online. So, ang principle dito, no receipt, no code, no method fee, no code. So, you need to pay including the 20 pesos. So, saan ba natin siya ipapadala? Saan natin siya ipapadala? Ang mode of payment natin ito ay pwede kang bumili o magpadala sa Cebuana RD. No? Ang pangalan nakalagay dito kay Rosemary G. Ragsag. So, isang ito yung authorized person na tatanggap ng pera ninyo, at ito po yung magpo-process, no? So kung nandiyan kayo sa Pilipinas, so gusto niyo i-contact siya na nakabili na kayo, so contact niyo, ito yung contact numbers niya.
And then her home address, then sa Buanga kung nandun kayo sa Mindanao. And then, okay, so, or else, ML Loiler wallet. So, kay Rosemary Bueno, Ragsag, pa rin. So, and then, ito yung wallet, bank niya. Or sa video, Bank of Development Organization ba ito? Hindi ko na ano itong video na to. Wala akong... So, account number. So, ito yung account number niya. And the same name, Rosemary Ragsag. So, ang payment na gawin nyo ay sa maaga hanggang hapon. Code will be given the same day at 10 p.m. or until onwards. So, yun. Ang paraan na lang natin dito. No? So, medyo manual pa, mano-mano, pero pwede nating magawa ng mga paraan. So, ang gagawin na natin dito, so, konting oras lang o panahon na ating i-google para magkaroon na tayo ng activated dashboard. So, mga kaibigan, mga kababayan, ang video ito ay nagtuturo kung saan natin ipapadala ang pera kung magbili tayo ng codes kay Facebook. So, wag natin kalimutan, basahin natin ang information ito sa mga sponsor ninyo o magtanong kayo sa sponsor ninyo, sa nag-refer sa inyo at sila ang mag-guide sa inyo. Makakatulong sila sa inyo. Okay? So, maraming salamat sa papanood sa video nito at magandang umaga at mabuhay tayong lahat. This is Danilo Last Mother right here in Ratchaburi, Thailand. Goodbye.